At guys, for today's vlog is magpapalit tayo ng shock. So ito yung nabili natin shock, God's Eye 330mm. Papalitan natin tong all-in shock natin, 340mm. So wala nang paligid-ligid pa, punta tayo sa zone at ito, kabit natin to. Let's go! Hindi ka pa isa sa mga subscribers natin, yan, click mo na yung subscribe button at click mo na rin yung bell button para updated ka parati sa ating mga coming videos. Lahat na mag-request shout out in comments, ganito dyan sa comment section sa baba. At okay, let's go, start. A few moments later. So yan guys, ito na yung na-install natin yung shock, God's Eye shock 330mm. So review, medyo maliit na yung canister nya, tapos mas mababa siya konti sa all-ins, pero ito na yung itsura nya, oh. Diba? So yung pag-install is nagtabas tayo dito konti. Dito rin sa kabila. Bakit na yung pagkakatabas, pero kailangan mo siya tabasan. So pagdating naman dito sa pag-install, so hindi na siya ganun katagal kasi dati pa may tabas na yung shock natin. I mean yung fiber natin, fender pala. Ayan, oh. So mas nagdagan lang kasi iba nga yung sukat nito. Tapos dito naman, yan, pa rin yung adjustment niya. Na-adjust naman ito pataas kung gusto nyo pa-lowered. Okay.